Okay, revolution nga, revolution. Uy. Yan guys, meron tayo dito na Isuzu Fuego. At kung mapapansin niyo sa umpisa ng ating video ay napakausok ng Isuzu Fuego na ito at low power natunayan namatay yung makina. At ito guys, dinala dito sa atin ng may-ari. Ang pinaka main issue ng customer ay yun nga, yung kanyang low power, yung kanyang napakausok ng kanyang makina. At kung tataasan natin yung RPM niya ay mayroong knocking sound. Hindi lang natin na iparinig sa video kasi iniwasan natin na i-RPM pa kasi nga meron siyang knocking sound. Yan. At ito guys, nung tingnan natin to kasi bagong overhaul lang daw ito. Nung tingnan natin, nakita talaga natin na yung kanyang cylinder number 3 ay hindi nagpa-function. Kaya yun ang dahilan ng kanyang pagiging low power. Kaya ayan guys, nagpasya na tayo dito na paklasing muli itong kanyang makina. Sinabihan natin yung ating customer kasi wala tayong choice. Kailangan nating tingnan yung loob kung ano ang naging problema ng cylinder number 3. Kasi yun din ang ating diagnose na doon din nagmula yung kanyang knocking sound. At pati yung kanyang usok ay doon din nagmula kasi tingin natin hindi nagsusunog yung cylinder number 3 ito. Kaya yan guys, yun yung sinabi natin sa may-ari na kailangan nating buksan itong kanyang makina para makita nating maayos yung anong naging problema doon sa kanyang cylinder number 3. At dito nga guys, natanggal na natin yung kanyang cylinder head, nabaklas na natin. At meron tayong gustong ipakita sa inyo dito ayan, dito sa kanyang cylinder number 3 na kanyang piston yan guys, pansinin nyo po yung cylinder number 2 at cylinder number 3 ay yan po yung running mate dapat po yan guys magkapantay yung taas ng kanyang piston. Pero kung mapapansin niyo diyan sa video ay makikita natin na yung cylinder number 3 ay nakalubog siya ng konti hindi siya pantay sa cylinder number 2. Yan, pansinin niyo guys yung kanyang cylinder piston number 2 nakalibel siya sa kanyang block, pero yung piston number 3 nakalubog ng konti. Ayan, yan po yung nakikita natin problema dito guys. Yun ang nakikita natin problema kasi kung mapapansin natin yan, ibig sabihin dalawa lang po magiging posibilidad na problema nito guys. Kaya yan nakalubog ng konti. Unang-una, maaring yung connecting rod nito yung kanyang crankshaft journal nito guys sa cylinder number 3 o sa piston number 3 ay nasira na maaring yung kanyang bearing ay nasira. Kaya yan hindi makaangat ng tama kasi maluwag na yung kanyang journal ng crankshaft para sa connecting rod number 3. Ayan, kung mapapansin niyo guys, ayan kinikilos natin yung piston number 2 ay gumagalaw na, pero tingnan nyo po yung number 3 ay nananatili guys na hindi gumagalaw. Yan, so yan. At kung maririnig nyo hindi lang masyadong marinig siguro, pero pagka iniikot natin, pinipihit natin itong crankshaft ay maririnig na natin yung pinagmumula ng knocking sound. Kaya positive na to guys. Merong problema dito sa crankshaft nito. Maaaring yung kanyang bearing ay nasira, kaya nagkaroon ng clearance guys sa kanyang journal. Kaya hindi makaabot ng tama yung kanyang piston sa cylinder number 3, hindi makatap ng maayos. At pagka ganun guys, hindi ho yan masusunog yung ini-inject ng injector kasi kulang po siya sa pag-tap ng kanyang piston. Ayan, buklasan natin guys tanggalin natin yung kanyang
makina para makita natin, may pakita namin sa inyo yung kanyang sira doon sa kanyang crankshaft. Yan guys, nabaklas na natin. Ayan, pakinggan nyo guys, ano. Yan, napakalaki ng kanyang clearance guys, ano, yung kanyang play nitong connecting rod number 3. Yan ang tingin natin dyan, mayroong problema yung kanyang bearing. Dyan ang gagaling yung kanyang knocking sound. Yan din ang naging dahilan kung hindi makatap yung ating piston. Yan guys, ano, masasabi natin dito na para din sa ating mga kasama mekaniko, pagka ganito nag-overhaul tayo, dapat talaga siguraduhin natin yung pagkakabit natin dito, yung na dapat ay maayos yung pagkakasit up natin yung ating mga bearing, hindi mabaliktad, at yung kanyang clearance, ano, importante gamit tayo ng plastic gauge guys, ano. Wala lang akong plastic gauge ngayon dito. Papakita ko sana kung anong hitsura ng kanyang plastic gauge, pero di bali guys, ano, pagka ito ay nabilhan na natin ng kanyang crankshaft, papakita namin sa inyo yung pag sit up nito, na talaga kailangan nating sukatin yung mga clearance nito guys. At higit sa lahat yung tamang pagkakabit, ano, na dapat doble ingat, hindi natin maibaliktad yung ano. Ayan, ito yung kanyang bearing guys, ano. Yan, tingnan nyo. Nakaikot na yung kanyang bearing dahil ito nga ay lumuwag na, ano. Napakanipis na po ng kanyang bearing guys. Yan. At ito, sa tingin natin wala namang problema dito sa iba, ano, yung tatlong connecting rod okay pa naman. At yan, ito magpapalit tayo talaga nito ng bearing, at nasa customer na yung magiging desisyon nito kung papalitan ba niya ito ng crankshaft, o kung low budget naman siya ay pwede naman natin itong ipa-replace itong nasira na ito, ano. Pero talaga i-recommend natin na palitan na ito ng crankshaft. At yan guys, ano, magiging lesson learned sana doon sa mekaniko, no, sa mga mekaniko. Ito talaga dito sa mga portion na ganito dapat tayo mag-ingat, kasi yun nga, yung hindi naman biro yung gastos ng may-ari nito. Pag overhaul nga nila ito ay malaki na daw yung gastos, tapos ito pa daw medyo hindi magandang balita sa may-ari, ano. Kaya hanggang dito na lang guys, ano. Salamat sa inyong panonood. God bless po sa inyo.